What's up everyone? Today we are making chicken inasal. But before that, chicken inasal or grilled chicken is originated from Visayas. And today we are making my own version of it. Let's start with marinade mix. Maglagay tayo ng isang basong asukal, 2 teaspoon of black pepper, and 2 teaspoon of salt. Five tablespoon of soy sauce, 1 tablespoon of ginger powder, 1 cup of vinegar, and 4 tablespoons of lemon juice or calamansi. Let's add 300 ml of Sprite to soften at maging juicy ang ating manok. Haluin po natin ng mabuti para pantay-pantay ang pagkaka-marinate. Ilagay na po natin ang ating manok. And of course, kailangan din natin maglagay ng 5 cloves of garlic dahil ito ang magdadagdag ng lasa at bango ng marinade mix natin. Hindi ko siya hiwain ng maliliit kasi kakailanganin din natin ito sa paggawa ng chicken oil. Then ihalo na natin siya sa ating marinade at haluing mabuti. Make sure na lubog po ang ating manok sa marinade para kumapit ang lasa. Before nating takpan, hiwaan po natin ang ating manok side by side para mas mag-penetrate ang marinade mixture. Dinagdagan ko po ulit ng 1 teaspoon of salt and I added some garlic powder. Nilagyan ko rin ng seasoning powder pero optional lamang po ito. 1 tablespoon of soy sauce and 1 teaspoon of black pepper. So that's it. Kailangan na po nating takpan and make sure na totally sealed. At imamarinate po natin ito for at least 6 hours. But what I did ay 24 hours. Mas matagal, mas better.
Nilagay ko lang po ito sa chiller. I'll take some of the garlic from the marinade. Gagamitin po natin ito sa chicken oil mamaya. Then we'll chop it into small pieces. Ilalagay ko po sa dalawang separate na lalagyan ang ating mga manok para sa pag-steam. Then let's cover it with aluminum foil. Let's preheat the oven at 200 degrees Celsius for 10 minutes. Then, isi-switch natin sa top and bottom heat. Ilalagay na po natin ang ating manok sa oven for about 30 minutes. Gagamit po tayo ng olive oil. Then ilalagay na po natin ang chicken skin or chicken fats. Kinat ko lang ito ng maliliit. Takpan po natin ito upang maluto ang chicken skin or fats ng mabuti hanggang maging brown. At ilalagay ko na yung bawang na ating ginayat kanina. Then let's separate the oil. Lalagay na po natin ang annatto powder or atswete. Pwede rin pong gumamit ng annatto seeds. Ito na po ang ating chicken oil. Ayan, makikita po nating juicy ang ating manok. And lastly, we can start grilling. Pahiran po natin ng chicken oil ang ating manok para hindi ito maging dry at masunog. Then let's change the temperature of the oven from 200 degrees Celsius to 225 degrees Celsius. I-grill natin ito for another 30 minutes.
Kailangan nating lagyan ng chicken oil every 10 minutes ang ating manok para hindi ito masunog ang outer part. Ayan, luto na po ang ating chicken inasal. At syempre, hindi po mawawala ang ating only rice. And of course, hindi mawawala ang chicken oil sa ating rice. At lalagyan na rin natin ito ng fried garlic. At syempre, hindi mawawala ang ating toyo mansi with chili. Sarap! Tara, kain na ng chicken inasal.